Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakarang linggo. Mas pinaigting na kampanya sa disaster preparedness isinusulong ng OCD Region 3 sa Central Luzon. Walang pagtaas ng kaso ng influenza-like illness sa Central Luzon ayon sa DepEd. 29,000 na barangay sa bansa drug-cleared na ayon sa PDEA. Kampanya kontra illegal na droga tuloy-tuloy pa rin. Clark Freeport kinilala bilang Asia's leading MICE destination ng World Travel Awards. At Christmas vibes, feel na sa City of San Fernando, Pampanga. Mga pinailawang parol, gawa ng Fernandino Lantern Makers. Ilang beses nang naramdaman ng ating mga kababayan ang pagyanig ng lupa nitong mga nakaraang linggo. Ngunit sa kabila ng mga pangamba, nanatiling positibong OCD Region 3 na kayang maging handa ng bawat Pilipino. Sa Central Luzon, puspusan ng mga paghasanay at public awareness campaigns para matiyak na sa oras ng lindol, alam ng lahat ang dapat gawin. Si Rainiela Tugay ang may balita. Sa kabila ng pangamba ng publiko sa sunod-sunod na paglindol at banta ng tsunami, patuloy ang pagpapatupad ng Office of Civil Defense o OCD Region 3 ng mga hakbang para sa kaligtasan at kahandaan ng bawat Pilipino. Ayon kay Lisel Kayanan, Information Officer ng ahensya, aktibo ang mga LGU sa implementasyon ng kani-kanilang contingency plans. Kabilang dito ang pagtukoy sa high-risk areas, pagsasanay ng emergency responders, at paghahanda ng mga evacuation centers. For every LGU, we are requiring them to have contingency plans for their top 3 hazards, and that includes yung ating earthquakes, from bad, worst, and worst case scenario. And per contingency plan po, no, nakalist down din lahat ng mga available resources natin, yung from our manpower to our equipment, nakalagay po doon. So per LGU and even our regional office for the whole of Central Luzon, we have contingency plans for earthquake po. Patuloy rin daw na minomonitor ng OCD ang earthquake drill sa mga paaralan at komunidad, katuwang ang mga lokal na disaster risk reduction offices. Layunin nitong masanay ang publiko sa tamang paggalaw, bago, habang at pagkatapos ng lindol. For us po, no, every quarter sa buong taon, meron po tayong kinakandak na nationwide simultaneous earthquake drill. Ang goal natin when we conduct NCED ay magkaroon ng muscle memory, hindi lang po tayo sa government, even our stakeholders from our communities, our schools, yung mga student, and even from the private stakeholders natin and the academy. Kasabay nito, pinaigting din umano ng ahensya ang capacity building programs para sa mga LGU upang mapalakas ang kanilang kakayahan sa emergency response at post-disaster recovery. We are also encouraging our LGUs na magkaroon ng mga regular drills sa kanilang mga LGUs, hindi lang po sa munisipyo or sa City Hall, bagkus ipatupad din nito sa ating mga communities. Dagdag pa ni Kayanan, mahalaga ang koordinasyon sa pagitan ng National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC at iba pang ahensya upang matiyak ang mabilis na paglabas ng informasyon at maagap na aksyon sa panahon ng sakuna. Yun po yung directive ng ating SND, ng ating NDRRMC chairperson, na encourage all LGUs to conduct regular drills. This is aside from the quarterly NCED para at least maisama sa sistema, ma-ensure natin na handa po yung ating mga kababayan for earthquakes na hindi po natin inaasahan. Bukod dito, pinapalakas din nila ang public awareness campaigns na layong palawakin ang kaalaman ng publiko sa tamang paghahanda sa pagitan ng online materials at information drives. So, yun naman yung goal natin, yung kahandaan magsimula sa ating mga sarili, tapos hanggang dun sa mga communities, yung mga families natin. So meron po tayong tinatawag na Panatag Pilipinas. Yun yung pinupush natin ngayon, no? And meron tayo through our social media, meron tayong iba't ibang videos regarding preparedness measures for different hazards. So kasama po dyan yung lindol. Sa huli, iginiit ng OCD na bagaman sapat ang plano at programa, mahalaga raw na hindi tumigil sa paghahanda. Kolektibong aksyon ng pamahalaan at mamamayan ng susi
upang matiyak ang kaligtasan ng lahat sa gitna ng banta ng lindol. We want to say we are ready, no? Pero syempre hindi tayo dapat makontento dun sa ganun. Dapat continuous pa rin yung paghahanda na ginagawa natin from hindi lang dun sa pagsasanay dun sa duck cover and hold. Syempre nagsa-start yun. Gusto natin again maging sistema na yung sa ating mga bawat individual, yung pagiging handa or pagiging maalam dun sa mga dapat gawin before, during, or after an earthquake and other hazards. Samantala, idinagdag ni Kayanan na bukod sa paghahanda, kailangan ding tiyakin ng mga kaukulang ahensya na ligtas at matibay ang mga gusali at infrastrukturang ginagamit ng publiko. Aside from being ready individually, no, ang gusto natin, even our infrastructures ay maging handa. No? Kasi up to now, hindi natin alam kung kailan tatama yan at gaano kalakas ang pwedeng tumama sa atin. Kaugnay niyan, panawagan ng ahensya sa mga Pilipino na makibahagi sa mga hakbang ng kolektibong paghahanda upang matiyak ang kaligtasan ng bawat isa sa harap ng mga posibleng sakuna. Sa ating pong mga kababayan, no, up to now, hindi natin alam kailan pwedeng dumating ang ating earthquake or any other incidents po, no, na related dito. So tayo po bilang mga individual, kailangan nating maging handa. Riniela Tugay, CLTV 36 News. Nagpaalala ang provincial government ng Pampanga sa mga lokal na pamahalaan sa lalawigan na maging proactive pagdating sa pagtugon sa mga sakuna gaya ng lindol. Pinalalakas na rin umano ng Kapitolyo ang reporting system ng mga local building officials kaugnay ng kanilang isinasagawang inspeksyon. May balita si Paulo G. Santos. Mga itinatayong haligi ng railway system na daragdagang mga konstruksyon ng condominium, commercial building at mga housing project. Ito ngayon ang mukha ng Pampanga sa nakalipas na taon. At ngayong kaliwat kanan ang malalakas na lindol sa bansa. Hamon umano sa mga lokal na pamahalaan ang pagpapaigting ng regular building inspection ayon kay Pampanga Engineering Office Chief Engineer Noli Pangan. Dahil po sa sunod-sunod na mga lindol ngayon sa Luzon, Visayas and Mindanao, so kailangan po na nating magkaroon ng regular inspection regarding po especially po sa mga ating mga verticals, sa mga buildings, sa 2-story and above. Nasa jurisdiksyon ng mga LGU, partikular na ang Engineering Office ang pangangalaga at pag-iinspeksyon ng mga gusali sa kanilang nasasakupan. Kabilang pa sa mga dapat mabigyan ng prioridad ang mga pampublikong paaralan na madalas na pinupuntahan ng mga estudyante araw-araw. So, ang ano po dapat dito, ang local government units, dahil sa kanila po ang pag-i-issue ng building permit at mga occupancy permit. So, kailangan po siguro natin na mag-umpisa na natin na inspeksyonin para malaman kung ano po ang mga rekomendasyon natin sa mga existing buildings po natin, especially yung mga classrooms na nangangailangan po ng mga retrofitting, rehabilitation, or reconstruction po. Vertical na halos ang disenyo ng mga school building sa lalawigan. Ayon kay Governor Lilia Nanay Pineda, seryoso ang isyong ito, lalo na sa harap ng mga alegasyon ng substandard construction. Mahalagaan niyang mabusisi ng DPWH ang disenyo at evacuation plan ng bawat istruktura. Sa mga bababang school building, makakalabas sila kaagad eh. Ang tinitingnan natin, ang problema natin ngayon, yung bang ginawang 4th story, 3rd story building ng mga ng mga school, meron bang exit sa likod? Yun ang dapat nating hanapin ngayon. Dapat ang DPWH justified niya yan. Kasi wala tayong magagawa. Kung nandun sila, ang lindol mabilis, di ba? Mabilis. Seconds lang eh. Talagang, kung titingnan mo, wala kang gagawin preparasyon. Sisiguruhin umano ng provincial government ng Pampanga na magkakaroon ng malinaw na koordinasyon sa pagpapaigting ng mga LGU at DPWH, lalo na sa mga bagong proyekto ng paaralan. Para kay Governor Pineda, mahalagang matiyak ang pre-evacuation plan at access sa exit dahil makikita sa mga trahedya ng lindol na ang pagkakaroon ng tamang daanan ang naging susi sa kaligtasan ng marami. Dapat ngayon magpa-inspection na talaga. Dapat ang DPWH, yung ginawa yung I-rise na yan, na mga 4th story, dapat meron siyang exit na mabilis. Di ba? Kailangan meron.
Sa ilalim ng Presidential Decree number 1096 o ang National Building Code of the Philippines, lahat ng istrukturang itinatayo ay dapat sumunod sa itinatakdang pamantayan sa kaligtasan at katatagan ng gusali. Ang pangunahing tagapagtupad nito ay mga LGU sa pamamagitan ng kanilang building official at engineering office. Batay sa pinakahuling pag-aaral ng PBOX at DOST, kabilang ang Central Luzon sa mga rehiyong pinakabulnerable sa epekto ng The Big One o pagtama ng magnitude 7.2 na lindol dahil malapit ito sa West Valley Fault. Dahil dito, patuloy ang panawagan ng mga eksperto at lokal na opisyal na paigtingin ang paghahanda, lalo na sa inspeksyon ng mga istrukturang ginagamit ng publiko. Paolo G. Santos, CLTV News. Tiniyak ng DOST na normal na pangyayari ang mga nangyayaring lindol sa bansa. Nilinaw din ng ahensya na walang kaugnayan ang mga naitatalang pagyanig sa bawat isa dahil magkakahiwalay na faults at trenches ang nagdudulot nito. Normal lang daw ang mga sunod-sunod na pagyanig na nararamdaman sa ilang lugar sa bansa. Ito ang nilinaw ng Department of Science and Technology o DOST. Ayon sa kalihim ng ahensya na si Secretary Rene Solidum, regular na gumagalaw ang mga aktibong faults at trenches sa Pilipinas. Sa katunayan, tinatayang hindi bababa sa 30 lindol ang naitatala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS araw-araw. Kaya naman paliwanag ng DOST, normal ang pagkakaroon ng malalakas na lindol sa bansa. Wala rin umanong direktang kaugnayan ng nangyaring mga pagyanig sa Cebu, Davao at Zambales dahil magkakaiba ang mga fault system na pinagbumulan nito. Paalala ng kalihim, mahalaga ang pagsunod sa National Building Code sa pagtatayo ng mga gusali. Kung matibay ang istruktura, hindi dapat magkaroon ng matinding pinsala kahit makaranas pa ng intensity 8 na lindol. Dagdag pa ni Solidum, hindi kailangang lumabas ng gusali ang publiko kung matibay ang istruktura kung saan sila naroon. May iwasan din umano ang disgrasya kung susundin ng drop, cover and hold habang may pagyanig. Payo rin niya na laging maging handa sa pamamagitan ng pagkakaroon ng emergency o go bag at alamin kung saan lilikas at alamin din kung sino ang dapat tawagan gaya ng mga LGU at rescue team sa inyong lugar na nakaantabay sa oras ng sakuna. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Nanindigan ng Department of Health na walang outbreak ng influenza-like illnesses sa bansa. Normal raw na dumarami ang naturang sakit ngayong panahong ito na tinaguriang flu season. Nilinaw ng Department of Health o DOH na walang outbreak ng influenza-like illnesses o ILI sa bansa. Ayon kay DOH Secretary Teodoro Herbosa, ang naitatalang pagtaas ng kaso ay karaniwan tuwing malamig ang panahon dahil dito nagsisimula ang tinatawag na flu season. Normal umano ang pagdami ng mga nagkakaroon ng ubo, sipon, lagnat, pananakit ng lalamunan at katawan na dulot ng iba't ibang virus tulad ng rhinovirus at influenza A at B, hindi tulad ng COVID-19 na nagbumula lamang sa iisang virus. Giit ni Herbosa, hindi pa naaabot ang nararapat na bilang o threshold para magdeklara ng outbreak o pandemic. Panawagan niya sa publiko na huwag magpanik sa mga ulat ng mga estudyanteng lumiliban sa klase dahil sa flu-like symptoms. Nauna nang iniulat ng ahensya na mas mababa ng 8% ang kaso ng ILI ngayong taon kumpara noong 2024. Kasunod dito ng pagsuspende ng face-to-face classes ng DepEd sa NCR, bunga ng ILI cases sa mga estudyante at guro. Sa City of San Fernando, Pampanga, nagpatupad din ng class suspension ng LGU at ilang private schools. Ani Herbosa, magandang hakbang ang suspension ng klase para maiwasan ang hawaan. Ngunit kailangan daw na may maayos itong koordinasyon sa mga kinaukulan at health authorities. Nilinaw din ng DepEd na may iba pang dahilan ng suspension of classes gaya ng inspeksyon ng mga gusali matapos ang mga lindol at paghahanda sa posibleng kalamidad. Paalala ng DOH, epektibo pa rin ang mga preventive measure na ginamit noong pandemya kontra ILI. Ugaling uminom ng vitamin C, manatiling hydrated, kumain ng balanced diet, matulog ng sapat,
mag-exercise at iwasan ang mataong lugar. Patuloy naman ang monitoring ng DOH nationwide at tiniyak nila sa publiko na kontrolado ang sitwasyon at walang dapat ipangamba. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatili ang katutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Walang naitalang pagtaas ng kaso ng influenza-like illnesses o ILI sa Central Luzon at wala ring pampublikong paaralan ang nagsuspinde ng klase dahil dito. Ito ang kinumpirma ni Department of Education o DepEd Region 3 spokesperson Michelle Catap-Lacson sa gitna ng patuloy na mahigpit na monitoring sa mga paaralan sa rehiyon. Ayon kay Lacson, batay sa ulat ng field medical officers, may naitalang bilang ng ILI cases sa Angeles City at May Kawayan City, ngunit wala pa ring ipinatutupad na class suspension sa anumang pampublikong paaralan. Based on submitted reports from field medical officers, there's a number of ILI cases in Angeles City and May Kawayan City. Despite this information, there are no class suspension. Close monitoring and health protocols are strictly being observed to prevent further increase in number of cases, pahayag ni Lacson. Dagdag pa niya, patuloy ang flash survey ng DepEd Region 3 upang maagap na matukoy at matugunan ang anumang posibleng surge ng sakit ngayong amihan-sighon. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Walang naitalang pagtaas ng kaso ng influenza-like illnesses o ILI sa Central Luzon at wala ring pampublikong paaralan ang nagsuspinde ng klase dahil dito. Itong kinumpirma ni Department of Education o DepEd Region 3 spokesperson Michelle Catap-Lacson sa gitna ng patuloy na mahigpit na monitoring sa mga paaralan sa rehiyon. Ayon kay Lacson, batay sa ulat ng field medical officers, may naitalang bilang ng ILI cases sa Angeles City at May Kawayan City, ngunit wala pa ring ipinatutupad na class suspension sa alinmang pampublikong paaralan. Based on submitted reports from field medical officers, there's a number of ILI cases in Angeles City and May Kawayan City. Despite this information, there are no class suspensions. Close monitoring and health protocols are strictly being observed to prevent further increase in number of cases, pahayag ni Lacson. Dagdag pa niya, patuloy ang flash survey ng DepEd Region 3 upang maagap na matukoy at matugunan ang anumang posibleng surge ng sakit ngayong amihan season. Samantala, sa isang mensahe sa Viber, sinabi ni Department of Health o DOH Region 3 Director Corazon Flores na decreasing ang trend ng ILI cases sa buong rehiyon. Matatanda ang naunang iniulat ng DOH sa Malacanang na 8% ang ibinaba ng mga kaso ng influenza-like illness kumpara noong nakarang taon kasabay ng pagpasok ng malamig na panahon. Patuloy naman ang paalala ng DOH at DepEd na panatilihin ang kalinisan at palakasin ang resistensya ng mga mag-aaral upang maiwasan ang pagkalat ng sakit. Nakatakdang magpatupad ang malawakang medical testing ang City Epidemiology and Surveillance Unit ng Angeles City sa gitna ng pagtaas ng bilang ng influenza-like illness cases. Ayon sa lokal na pamahalaan, libre at walang dapat bayaran ang pagsusuri sa layong maiwasan ang higit na pagkalat ng nasabing sakit. May exclusive report si Paulo G. Santos. Dito sa campus ng Malabañas Integrated School, naabutan ng CLTV 36 News Team nitong tanghali ng October 14 ang medical mission ng School Health and Nutrition Section ng DepEd Schools Division Office ng Angeles City. Nakapila ang mga estudyante upang sumailalim sa medical check-up. Sa ibinigay na datos ng pamunuan ng eskwelahan, hindi bababa sa 700 na estudyante ang tinamaan ng trangkaso, habang 33 guro naman ang suspected na may sintomas ng influenza-like illness o ILI. So sa data po natin, sir, as of yesterday po na nakalap po natin from elementary, junior high school and senior high school ay meron po tayong 760
na mga estudyante po na nagpapakita po ng sintomas po. Aside from that, we have also some teachers po na nagpapakita rin po ng mga sintomas na nasa humigit kumulang mga 32 teachers po siya. Sa flash survey ng DepEd Region 3, lumalabas na ang Angeles City ang may pinakamataas na kaso ng ILI sa rehiyon. Kinumpirma rin ng Health and Nutrition Section ng SDO DepEd Angeles City na aabot sa 9,000 individual ang nakaranas ng sintomas. Napakarami po niyan kung tutuusin dahil kung hindi po widespread epidemic, usually mga iilan lang. Pero ngayon po, talagang sunod-sunod po ang pagdami ng ating cases ng ILS. Sa mga schools po yan, galing po ang mga data namin sa mga lahat ng schools ng SDO Angeles City. So hiwalay pa po yung records na nakukuha ng DOH? Ay opo, iba pa po yun. So ang amin po, ang aming mga concern ay ang mga estudyante at mga kawani or employees ng Department of Education. So sila po ang minomonitor namin sa mga nagkakaroon ng mga influenza-like illnesses. Sa gitna ng tumaas na bilang ng kaso ng ILI, hamon para sa DepEd ang kakulangan ng healthcare workers sa mga paaralan. Sa mga nurses po natin, ilan lang po no, sa buong SDO Angeles City, we only have 8 nurses. So isang nurse, ang kailangan po nilang ma-check up or matignan ay at least 5,000 students sa isang nurse lang or more. Sa kaso po natin, mahigit pa doon ang na-check up nila. Kasi malaki ang hamon at saka gap ng between ratio ng medical personnel sa mga students. Hindi lang students, pati mga personnel ng Department of Education. Ayon sa City Epidemiology and Surveillance Unit o CESU ng Angeles, 139 cases pa lamang ang ILI cases na direktang naiulat sa kanila. Malayo ito sa 9,000 plus cases na ibinahagi ng medical officer ng DepEd ng SDO ng Angeles sa CLTV 36 News. As of now, ang data po na reported officially coming from the hospitals and rural health units na nagre-report ng cases is 139, and that data is from yesterday. No? So 139 po yung kaso ng influenza-like illness at 4 na kaso ng mga na-admit po dahil po sa influenza-like illness. No? Kaya ito pong 9,000 na galing po sa Schools Division's Office na figure is probably yung mga hindi nare-report na cases ng ating mga parents, and these are yet to be verified with our surveillance team. Kaya nandito po tayo ngayon para una mag-verify ng mga number of cases talaga ng mga apektado. Tingnan at ma-verify kung tama po yung mga simptomas na naramdaman po nila, yung katulad ng lagnat, ubo o kaya may pananakit po ng nalalamunan at pwedeng may makakasama pa pong ibang simptomas po ito na yun yung definition natin ng influenza-like illness. Gaya ng COVID-19, ang proseso ng testing para sa ILI ay sa pamamagitan ng swab test at confirmatory procedure. Mabilis din ang hawaan sa naturang sakit, kaya mahigpit ang paalala ng CESU na sundin ang health and safety protocols. Same po like COVID-19 po natin dati. No? Ito pong virus na ito ay droplet precaution. Usually nakakahawa lalo na sa may mga ubo at saka sipon, saka nagbabahing na hindi po natatakpan ng kanilang bibig properly. So madali pong kumakalat yung virus. And in some cases, kapag hindi po maganda yung ventilation dun sa isang kwarto, pwede po siyang mag-suspend. So magiging airborne na din po yan. So yung iba yung pag-iingat po natin, lalo na po yung mga ating mga anak or ating mga sarili, pag alam natin na meron na tayong ubo or sipon, magsuot na po tayo ng face mask. Batay sa tala ng CESU, karamihan sa mga tinatamaan ng ILI ay mga batang nasa pagitan ng 1 hanggang 9 na taong gulang. Bilang tugon sa pinalalakas ng lokal na pamahalaan ay ang digital reporting system upang mapalawak umano ang surveillance. Nilinaw rin ng CESU na libre ang testing para sa mga residente. Samantala, sa ginanap na Strategy and Assessment Meeting ng Angeles City LGU nitong Miyerkules, October 15, sinabi ni Mayor Carmelo John Lasatin na magsasagawa na ng disinfection sa mga paaralan na tanggapan ng pamahalaan. Question po ng bawat departamento na concerning po yung health ng ating mga mag-aaral. So hindi ito pangkalahatan citywide na kaagad-agad walang pasok for 2 days. Cluster natin kasi kailangan ayusin muna natin ang sistema natin na gagawin. Hindi tayo pag-subugso ng desisyon na mamaya ang maapektuhan yung kabuuan mismo ng Angeles City.
Batay sa Department of Health at World Health Organization, ang influenza-like illness ay curable at kadalasang self-limiting, lalo na kung maagapan sa tamang testing, isolation at health protocols. Muling paalala ng mga eksperto, huwag ipagsawalang bahala ang sintomas at agad na makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center. Paolo G. Santos, CLTV News. Good news para sa mga minimum wage earners dito sa Central Luzon. Aprobado na ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang dagdag sa arawang pasahod na ipatutupad sa 2 tranche. Isa ngayong katapusan ng Oktubre at isa pa sa April 2026. Kung magkano ito, alamin kay Aisel Fernando. May dagdag ginhawa para sa mga minimum wage earners sa Pampanga at iba pang lalawigan sa Central Luzon matapos aprubahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board o RTWPB3 ang pagtataas sa arawang sahod simula October 30, 2025. Sa ilalim ng Wage Order Number RB326, tataas sa 50 hanggang 80 pesos ang daily wage ng mga empleyado sa private sectors. Ngunit, hahatiin ang aumento sa 2 yugto. Ang first tranche ay magsisimula sa October 30, 2025 kung saan magkakaroon ng dagdag na 20 hanggang 40 pesos at 30 hanggang 40 pesos naman ang dagdag sahod sa ikalawang tranche na epektibo sa April 16, 2026. Sa Pampanga, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Tarlac at Zambales, ang bagong minimum wage sa unang tranche ay magiging 570 pesos para sa non-agriculture, 540 pesos para sa agriculture, at 560 pesos sa retail at service sector. Pagpatak ng April 2026, tataas pa ito ng 30 pesos. Samantala, sa first tranche sa Aurora, tataas ang sahod sa halagang 530 pesos para sa non-agriculture, 515 pesos naman para sa agriculture at 475 pesos para sa retail at service sector. At aabot naman sa 560 pesos, 545 pesos at 515 pesos sa ikalawang tranche. Kasabay nito, tataas din ang sweldo ng mga domestic worker ng 500 pesos kada buwan. Mula 6,000 pesos, magiging 6,500 pesos na ang minimum monthly wage nila. Ayon sa RTWPB3, ang dagdag sahod ay resulta ng konsultasyon na balansihin ang kakayahan ng mga kumpanya, kalagayang pang-ekonomiya at pangangailangan ng mga manggagawa. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Sinuri ng DOTR ang relocation site sa City of San Fernando, Pampanga na nakalaan para sa mga apektado ng NSCR Extension Project. Magsisimula sa November 2025 ang paglilipat ng first batch ng informal settlers dito at magtatapos sa 2027. Ininspeksyon ng Department of Transportation o DOTR ang relocation site sa Barangay Panupuan, City of San Fernando, Pampanga na paglilipatan ng mga pamilyang apektado ng North-South Commuter Railway o NSCR Extension Project. Kasama rin sa pagbisita ang National Housing Authority at iba pang kawani ng kagawaran. Dito ililipat ang 1,274 informal settlers mula sa naturang syudad. Magsisimula ang unang batch ng relokasyon sa darating na Nobyembre kung saan inaasahang makakalipat na sa site ang 121 pamilya. Sa August 2026 naman, pwede na rin manirahan ng dagdag na 288 families habang ang natitirang mga benepisyaryo ay may transfer na rin sa pasilidad sa 2027. Kaugnay niyan, nakipagpulong na rin ang DOTR kay Bob Flores, Vice President ng Social Housing Finance Corporation, kasama ang mga kinatawan ng Department of Human Settlements and Urban Development para tiyakin ang agarang completion ng relocation sites. Sa kabuuan, tinatayang 16,000 informal settlers ang ililipas sa relocation sites sa Cavite, Laguna, Rizal, City of San Fernando at Angeles City sa Pampanga at Kalumpit, Bulacan. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo.
At nagbabalik ang CLTV 36 News Recap. At sa iba pang mga balita, opisyal nang binuksan ng Department of Trade and Industry Region 3 o DTI Region 3 ang 27th likha ng Central Luzon Trade Fair sa Mega Trade Hall B ng SM Mega Mall, Mandaluyong City, Miyerkules, October 15. Tampok sa naturang trade fair ang mahigit 140 micro, small, and medium enterprises o MSMEs mula sa mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Tarlac at Zambales. Ibinida ng mga entrepreneur ang iba't ibang local products tulad ng pagkain, damit, accessories, houseware at Christmas decorations na tatak Central Luzon. Kasama naman sa mga aktibidad ngayong taon ang workshops gaya ng leather laser engraving, knitting, painting, kulitan calligraphy, coconut carving at iba pa. Ayon sa DTI Region 3, ang likha ng Central Luzon ay patunay ng patuloy na pag-unlad ng mga MSME sa rehiyon at ng kanilang ambag sa ekonomiya ng bansa. Para sa mga nais makabili ng mga natatanging local products, bukas sa publiko ang trade fair hanggang October 19. Isa namang karangalan ng nakamit ng bansa matapos tanghaling Asia's leading meetings and conference destination ang Clark Freeport Zone sa 32nd World Travel Awards. Proud namang ipinisinta ng pamunuan ng CDC ang natanggap na parangal sa Philippine Consulate sa Hong Kong. Magbabalita si Raymond Tasoy. Kinilala sa prestiyosong World Travel Awards ang Clark Freeport Zone bilang Asia's leading meetings and conference destination sa ginanap na 32nd WTA Asia and Oceania Awards sa Hong Kong nitong Lunes, October 13. Ito ang unang pagkakataon na nakamit ng Pilipinas ang nasabing parangal na itinuturing na makasaysayang tagumpay para sa bansa at sa Central Luzon. Ayon sa pamunuan ng Clark Development Corporation o CDC, patunay ang karangalang ito sa patuloy na pag-angat ng Clark bilang isang world-class destination para sa business meetings, incentives, conference at exhibitions. Ang WTA na itinatag noong 1993 ay tinaguri ang Oscars of the Travel Industry na nagbibigay parangal sa mga pinakamahusay sa travel, tourism at hospitality industry sa buong mundo. Para kay CDC President and CEO Attorney Agnes V.S.T. de Manadera, sumasalamin ang pagkilalang ito sa pinagsamang pagsisikap ng pamahalaan at tourism stakeholders upang itaas ang antas ng Clark sa rehiyon. Nito lamang Miyerkules, October 15, opisyal na ipinresenta ni Attorney de Manadera ang tropeyo ng WTA kay Philippine Consul General Romulo Victor Israel Jr. sa Hong Kong. Bukod dito, ibinigay rin ng CDC ang mga locally crafted token na may Made in Clark Philippines certification mark. Ang naturang tatak na kamakailan lamang, opisyal na nairehistro sa Intellectual Property Office of the Philippines ay simbolo ng dekalidad na produktong Pinoy mula mismo sa Clark Freeport. Ipinahayag naman ng Philippine Consulate sa Hong Kong ang buong suporta sa mga susunod na inisyatiba ng Clark upang higit itong maipakilala sa mga turista at mamumuhunan sa Asia-Pacific region. Kasama si Raymond Tasoy, Aisel Fernando, CLTV 36 News. Malaking porsyento ang ibinaba ng illegal online gambling matapos ang mahigpit na implementasyon ng mga batas laban rito. Wala na rin umanong interesadong foreign investors para sa tinaguriang modernong uri ng bisyo. Ramdam na ang epekto ng pinaigting na kampanya ng pamahalaan laban sa illegal online gambling sa bansa. Batay sa report ng analytic firms na GoGoLook at Who's Call, bumagsak ng 93% ng illegal online gambling mula second hanggang third quarter ng taon. Ayon kay Undersecretary Renato Paraiso, Acting Executive Director ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC, bunga ito ng pinagsalib na pwersa ng private partners, mga mamabatas, government agencies at ng mga otoridad. Dahil dito, mas mabilis mo nang natutukoy at nabablock ang mga illegal gambling sites. Habang marami ring foreign investors ang umatras at takot ng mamuhunan, bunsod ng mahigpit na regulasyon sa bansa. Partikular na kinilala ng opisyal ang kontribusyon ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR, Philippine Charity Sweepstakes Office, Philippine National Police Anti-Cybercrime Group, National Bureau of Investigation,
at ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK. Ayon sa GoGo Look, bihira na rin silang makatanggap ng tawag o reklamo tungkol sa online gambling habang nananatili ang pagkilos ng CICC sa kahalintulad na cybercrimes. Umaasa ang ahensya na magpapatuloy ang pagpapatupad ng mga hakbang at pinalakas sa ugnayan sa laban sa tinaguriang modernong bisyo na sumisira sa buhay ng maraming Pilipino. Samantala, planong magtayo ng Training Center for Digital Forensics sa Camp John Hay, katuwang ang mga eksperto sa digital security. Layunin ng pasilidad na bumuo ng training modules at mag-sign ng karagdagang analysts mula sa PNP-ACG, NBI Cybercrime Group at DOJ Office of Cybercrime para sa mas epektibong pagsuri ng mga digital artifacts. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Lampas 29 barangay sa bansa ang idineklarang drug-cleared ng Philippine Drug Enforcement Agency. Mahigit 88 billion pesos na halaga ng iligal na droga ang nakumpiska ng mga otoridad simula nang maupo si PBBM. Patuloy ang kampanya ng pamahalaan kontra iligal na droga at makikita raw ito sa pinakahuling datos ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA nitong Setyembre. Nasa 29,677 sa kabuang 42,036 na barangay sa buong bansa ang idineklarang drug cleared. Pumalo naman sa 5,815 ang mga barangay na kasalukuyang sumasailalim sa validation process bago tuluyang ideklarang malinis na sa presensya at kalakalan ng iligal na droga. Paliwanag ng PDEA, ang isang barangay ay itinuturing na drug affected kapag may naitalang drug users, pushers, manufacturers o mga pasilidad gaya ng drug den, laboratory o marijuana plantation. 3 antas naman ang ginagamit sa pagtukoy ng lawak ng problema. Slightly affected kung may naiulat na presensya ng drug users at personalities, moderately affected kung may gumagamit at nagbebenta ng droga, at seriously affected kung may drug lab, drug den, dive o resort at plantasyon ng marijuana sa lugar. Samantala, kasama rin sa inilabas sa datos ng PDEA ang 88.54 billion pesos na halaga ng iligal na droga na nakumpiska mula July 2022 hanggang September 2025. Nakapaloob sa halagang ito ang mahigit 11,000 kilo ng shabu, mahigit 100 kilo ng cocaine, higit 100,000 piraso ng ecstasy tablets at higit 7,000 kilo ng marijuana seeds. Sa parehong panahon, nakapagsagawa rin ng PDEA ng mahigit 127,000 anti-drug operations na nagresulta sa pagkakaaresto ng 170,535 na suspects, kabilang ang 10,631 high-value targets. Nabuwag din ang 1,261 na drug dens at 5 shabu laboratories sa buong bansa. Bagamat mananatiling hamon sa mga otoridad ang pagpapanatili ng mga barangay bilang drug cleared, tiniyak nilang tuloy-tuloy pa rin ang kanilang kampanya laban sa iligal na droga. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Sa layuning paunlarin ng kakayahan ng media sa pagproduce ng makabuluhang digital content, pinangunahan ng RBC Media Group ang isang Real Skills Workshop sa Clark Learning Hub, Pampanga nitong Huwebes, October 16. Tampok dito ang ilang mahuhusay na speaker sa iba't ibang larangan. Tinalakay ni CLTV 36 News Manager at Chief Editor Justin Dizon ang tungkol sa script writing para sa short form content. Sinundan ito ni DJ Tyra Mendoza Vitug at DJ Kian Laksamana ng RW 95.1 FM na nagturo ng epektibong voice projection sa pag-voice over, habang nagbigay naman ng ilang practical tips sa mobile shooting at editing si CLTV 36 Senior News Reporter Paolo G. Santos. Bukod sa mga diskusyon,
Nagkaroon din ng pagkakataong gumawa ng sarili nilang short reels ang mga participant kasabay ng hands-on coaching mula sa mga naging tagapagsalita. Dumarami na ang mga manlilikha na lumalahok sa taunang Luzon Art Fair. Patuloy ito na lumalakas sa muli ang larangan ng sining na matinding naapektuhan noong panahon ng pandemya. Patuloy ang tulungan ng pamahalaan at ng mga alagad ng sining para mapagyaman at magkaroon ng lugar kung saan nila pwedeng ma-showcase ang kanilang mga obra. Tampok ang iba't ibang artwork ng mga artist sa 3rd Luzon Art Fair na ginanap sa Bulwagang Kanlahi, Tarlac City mula October 9 to 12. Mahigit 600 artists at 31 exhibitors mula sa iba't ibang rehiyon sa Luzon ang lumahok sa exhibit. Ipinamana sila dito ang iba't ibang anyo ng sining mula paintings, sculptures at art installations. Nasa ikatlong edisyon na ang Luzon Art Fair na nagsimula bilang Tarlac Art Fair. Suportado ito ng pamahalang panlalawigan ng Tarlac, katuwang ang private sector at iba pang partners. Sinimulan nito ni Melissa Yungyap noong kasagsagan ng pandemya para matulungan ang mga artist na nawalan ng espasyo para ipakita at maibenta ang kanilang mga obra. Ngayon, unti-unting nanunumbalik ang sektor ng sining at muli na ring naipapamalas ng mga artist ang kanilang angking talento at passion sa paglikha. Kabilang sa mga tampok na aktibidad ang mga seminar at workshop, gaya ng pagsulat ng kulitan na siyang sinaunang sistema ng panulat ng mga Kapampangan na pinangunahan ng artist na si Jasha Tolentino. Isa rin ang Kapampangan artist na si Alvaro Jimenez mula Kapampangan, Bacolor, Pampanga sa mga exhibitors sa Luzon Art Fair. Si Alvaro ay kilala sa paggawa ng letras y figuras at paggamit ng balat ng puno ng saging sa kanyang paintings. Bukod sa exhibit, ibinida rin ang mga produkto ng bawat bayan ng lalawigan sa One Town One Product Trade Fair. Hangad ditong maipakilala at masuportahan ng mga Tarlakenyo at mga dumalo sa Art Fair ang mga produktong lokal bilang suporta sa paglago ng nasabing mga negosyo. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Habang mapalapit ang Pasko, unti-unti na ring nabubuhay ang diwa ng tradisyon sa City of San Fernando, Pampanga, na kilala bilang Home of the Giant Lanterns. 2 buwan na lang ang inihintay bago muling masaksihan ang pinakaabang selebrasyon, hindi lang ng mga Kapampangan kundi maging ng buong bansa, ang Giant Lantern Festival 2025. Kaugnay nito, sinimula na ng GLF Committee ang first inspection sa mga kalahok na parol mula sa 10 barangay ng syudad. Silipin kung handa lang ang mga parol at lantern makers sa report ni Aisel Fernando. 2 buwan bago muling magliwanag ang City of San Fernando sa makulay na selebrasyon ng Giant Lantern Festival o GLF 2025, abala na ang GLF Committee sa pag-iikot para sa unang parol inspection. 10 barangay na sasabak sa kompetisyon ang sumailalim sa pagsusuri ng komite nitong Lunes, October 13. Ayon kay Jojo Soto, co-chairman ng GLF 2025 Barangay Accreditation Committee, layo nitong tiyakin ang kalidad, kaligtasan at kahandaan ng bawat parol bago ito tuluyang magningning sa Grand Showdown. Inspektala po rin ang karelang percentage makananudo po inassemble din kaya katamong parol based from our first tranche na po na ngini po ikit-ikit mi po na talagang ding pong aliwa halos malapit na pong mayari ding aliwa po mapipit na 50% ayari na nala. Pero kaya naman po rin yung kakatamong lantern maker na pagpupursigan do pong gagawan din kakatang parol. Makakatulong din aniya ito para mas mapaganda at mapahusay na mga lantern maker ang kanilang mga parol bago sumalang sa kompetisyon. Para po abalutala po, makananula po megobra rin kaya katamong participating barangay, din karelang team, makanado do po gagawan din kaya katamong parol. Kabilang sa mga participating barangay, ang Bulaon, Calulut, Del Pilar, Del Rosario, Dolores, San Jose, San Juan, San Nicolas, Santa Lucia at Santo Niño. Matatandang nasungkit ng Barangay San Nicolas ang championship title noong 2024 at target ng grupo na manalo ulit this year.
Habang kumpiyansa rin ng ilang kapitan, katuwang ang kanilang mga lantern maker na matatapos nila ang kani-kanyang parol sa mga susunod na araw. Ready na rin silang ipakita ang mga bagong pakulo at gimmick na kanilang inihanda. Maasahan dari manal be na every year din parol may mas masantin lang compared karami nga labasan kasi pin ita talagang pagadyan bila masales BBM nga ning best mi para luntoy masantin parol. Pre mas gusto namin ngayon na maging back-to-back champion. At lalo na po namin siyang mas pagagandahin. Dahil gusto po namin na maging history sa Barangay San Nicolas yung maging back-to-back champion. Ready na agad natin yung matinding pakulungin ng Barangay Santo Niño. Albenda niya kayande, abangande yung pakulunan ng Barangay Santo Niño kaya ng katamong ligligang parol ng San Fernando. Samantala, kasama sa inspeksyon ng komite ang mga kinatawan mula sa City Tourism Office na mahigpit ding tumututok sa pagpapatupad ng safety standards sa bawat entry. Inaasahang magkakaroon ng mga follow-up inspection sa mga susunod na linggo upang matiyak na handa ang lahat ng parol para sa ligligang parol na magaganap sa December 13 sa Robinson Star Mills CSFB. Live din itong mapapanood sa telebisyon at social media platforms ng CLTV 36. Azel Fernando, CLTV 36 News. Bago pa man tumunog ang kampana ng Disyembre, ramdam na ang Pasko sa City of San Fernando, Pampanga nang pailawan ang mga parol na tatak Fernandino. Simbolo ng tradisyong patuloy na nagbibigay liwanag, buhay at saya sa tinaguriang Christmas Capital of the Philippines. Silipin ang mga makukuling na Christmas lanterns sa report na ito. 5, 4, 3, 2, 1! Hindi kumpleto ang diwa ng Pasko kung walang mga palamuti sa paligid. Kaya naman, pinatunayan ng City of San Fernando, Pampanga ang titulong Christmas Capital of the Philippines matapos pailawan ng mga parol at dekorasyon sa iba't ibang bahagi ng lungsod. Sa pamamagitan ng ceremonial light-up na ginanap sa City Town Center, Barangay Kalulot nitong Huwebes, October 16, muling nasilayan ang mga kumikislap na palamuti na tunay na nagbibigay saya sa mga kabalen. Pinangunahan ni CSF Mayor Vilma Balia Caluwag, katuwang ang City Tourism and Investment Promotions Office o CTIPO, ang pag-ilaw ng mga Fernandino parol na nagdadala ng kulay, liwanag at sumasalamin sa diwa ng Pasko sa syudad. Tingin nila yun nano maning malalyaring sakuna, earthquake yaman yan, lindol yaman yan, bagyo yaman yan, talagang reng Pilipino pag-celebrande ing Pasko. Especially kaya katamong Fernandinos, uling itamong Christmas Capital of the Philippines. Ngunit hindi lang sa town center ramdam ang Kapaskuhan. Mula sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue o Jasa, MacArthur Highway sa Barangay Baliti, Heroes Hall, Heritage District hanggang sa city proper at iba pang pangunahing kalsada, establishments at buildings sa San Fernando, sabay-sabay ring kumutitap ang mga Christmas lantern. Kaugnay niyan, binigyang pagkilala ni Caluwag ang mga lantern maker na patuloy na nagbibigay buhay sa bawat parol, mga obrang kinikilala na rin sa iba't ibang panig ng mundo. Alam niyo ba, nung nasa Tokyo, nung nasa Osaka kami, sa Japan, kikilabutan ka talaga kasi makita mo yung parol, no? Tapos, di ba, yung makita mo nandun talaga yung parol natin. Talagang kinikilala na talaga yung parol natin sa buong mundo, hindi lang dito sa Pilipinas. Kasi talagang nag-e-effort tayo at ini-introduce talaga natin yung mga lantern natin sa mga Filipino store sa iba't ibang panig ng mundo. Ayon naman sa CTIPO, layunin ng aktibidad na maghatid ng kasiyahan sa mga Fernandino, pati na rin sa mga bisitang nagpupunta sa syudad. Taon-taon, gusto ng ating butihing mayor na si Mayor Vilma Caluwag na magbigay ng kasiyahan sa ating mga kababayan dito sa San Fernando at lahat ng mga dumadaan at pumupunta sa syudad natin. Samantala, abala na rin ang San Fernando sa paghahanda para sa pinakamakulay na selebrasyon sa Pampanga, ang Giant Lantern Festival 2025.
far so good, kasama natin ating private sector partners sa pangunguna ng Giant Lantern Festival Executive Committee, at talagang dito natin makikita yung perfect blend ng public and private partnership pagdating sa Giant Lantern Festival na naitanghal din bilang isa sa mga top 3 best cultural festival sa buong Pilipinas nitong nakaraang buwan. Pasko na sa San Fernando, Pasko na sa Pampanga. Kurap-kurap, kislap-kislap dating parol, parol Fernandino, parol ng pamagpayo, kilap-kilap, tindat-tindat dating parol, Luidyain, parol Fernandino, ning lugod, mabiyaking puso, alto, alto, Pasko! Isol Fernando, CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News sa X, at CLTV 36 sa Instagram, at CLTV 36 Official, at sa aming TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais mong balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.